morning mga kanguso! Nandito po tayo kay Aling Nenes Pond. Update lang po tayo ngayon. Ang kilo po ng bangus dito is 130. Ang tilapia, 80 pesos. Ang apahap, 200. At yung iba, depende na lang sa iyong mahuhuli. Update po tayo. Yan. May mga namimingwit na dyan. Pupuntahan ko sila papa. Meron akong dalang bulate. Sign na mahilig ka ng mamingwit pag may bulate. Yan. Ayan. Diyan nakapwesto na kami. Doon din. Dito, first time namin po pwesto. Nandiyan ang aking mag-ama. Pupuntahan ko na sila. Dala ko na ang pain. Charan! Dito. First time namin po pwesto dito sa nagsosolong kubo na to. Uy, maganda. Open na. Kahit saan pwedeng maghagis. Yan oh. Nakapwesto na sila. Ayan mga kanguso, maghahagis na si Papa. Tanungin natin kung anong setup ang gamit niya. Setup natin apat na hook. Tsaka, Apat na hook daw. Tsaka butong. Bottom daw ito, bottom. Ayan. Okay. Pambangus yan, pambangus. Pambangus daw. Anong size ng hook? 12 ang hook na yan. Ayan, size 12 ang kanyang hook. Bottom po ito, pambangus. Maghahagis na siya. Meron pa siyang isang setup. Eto. Ano naman to? Naka-float. Float naman po siya. ito. Tatlong Yan. hook lang. Yan. Pambangus din yan. Meron siyang 3 hook. Ang size ng iyong hook ay 12 din. 12 din. Ayan mga kanguso, 12 ang size ng hook na gamit ni Papa. Ako naman ang maghahagis. Gamit ko ang paing bulate. Ang size ng aking hook ay 8. 2 hook lang po ako, set up na pang tilapia. Dito lang tayo sa Gedli. Okay, ready, 1, 2, 3, go. Dito lang tayo. Ganyan lang. Yan ang aking setup na ginamit. 2 hook size 8. Pang tilapia. Abangan natin kung mabilis lang tayo makakahuli. First catch. Ayan. Jaguar. Jaguar. Ito ang matagal ang buhay na isda. Dito yan sa Gedli. Yan mga kanguso, nakahuli si Papa. Ano yan? Tilapia nga. Oh, tilapia. Wow. Yan oh. Nice. Nice catch. Uy, malaki na. Ayos. Catch. Yan, tamang setup. Pang tilapia ang nahuli. Nice. Malaki na siya oh. Size. Mga kanguso, may huli si Papa. Wala. Ay, huli nga. Tilapia. Ano yan? Arroyo. Oh. Ayan, may huli siya, arroyo. Kasi meron eh. Huli. Meron. Ayan mga kanguso, yung aming order. Tumatawag yung aming aso.
Yan dito, pagka gusto mong umorder ng pagkain, may umiikot, meron silang mga offer ng mga tapa-tapa. Ganyan. Oh, yan na yun. Lahat. Yan yung aming prinsesa, happy na siya kasi meron siyang milk tea. Siyempre, ang flavor winter melon, favorite niya. Yan yan. Dito kami sa kubong to. May nag-iikot para mag-alok ng food. Ayan, tas free delivery. O, diba? Kaya kung wala mga baon, pwede na lang mag-order sa nag-iikot. So yan mga kanguso, may huli si mama. Ikot. Hinila eh. Na-feel mo? Puro na. Kamay. Puro na. Sabit? May nasabit ba? Puro na lang. Oh. Ah, Oh no. patay tayo dyan. Nakahuli eh. Kamuti. Ayan mga kanguso, ang nahuli ni Sir O. Doon sila nakapwesto sa may gawing dulo. Papanood kita kang uso ah. Ah, hello Shout po. out. Ayan, shout out po. Bulacan Anglers. Ayan. Hello po. Ingat po. Ay, thank you po. Thursday. Ayan, ingat po kayo. Mga kanguso, Uy! Ay! Yun lang. Sayang. Hindi para sa atin. Wow! Nakahuli din. Ano ba to? Ano yan? Jaguar? Jaguar? Iyan, nakahuli si Papa. Uy, orange. Mga kanguso, orange. Aquarium yan? Tilapyan na yan pala. Yan o. Dali siya. Kulay orange. Puro tilapia ang aming nahuhuli dito. Ayan. Vlog ka ba? Opo. Yung pantalong ko nakakuan. Ubo. Ayan ang nahuli ni Sir. O, bagos. Dun sa gawid sa dulo. banda. Taga-tansa pa kami na butas. Ayan. Yung kasama ko yung dalawa taga-Tinajeros pa. Ah, okay Hi. po. Ayan. Uy, nakawala. Nakawala, bunso. Ayan, hello sir. Hi. Ayan, ang nahuli ni sir. Oh, ang laki. Oh, di ba? Thank you. Thank you po. Putik na yan, janitor. Yang, may mga dumadaan, may mga huli din sila. Si Kuya, oh, galing manghuli, oh. Nakit ko yung hinabol yung ano. Yan, oh. Ilagay ko muna to. Ayos. Yan mga kanguso, ang aming nahuli. May tilapia ang kulay orange. May malaki din naman na nahuli. Ayan. Dito po yan sa Solong Kubo kay Aling Nene. Yan. Uuwi na po kami mga kanguso. Bye-bye. God bless everyone.